Magandang araw mga kapiston, panibagong video na naman ang aking ginawa. Ngayong araw na to mga kapiston, pag-usapan natin ang grinding noise sa makina o ingay sa makina. Yan ang topic natin ngayon mga kapiston. Mga kapiston, medyo mahirap mag-diagnose ng engine noise o ingay sa makina. Kung grinding noise ang naririnig mo sa makina ng iyong sasakyan, may posibilidad na nasa labas ang problema, wala sa loob ng makina. Pero kapag ang ingay ay lumalagatak, may posibilidad na nasa loob ng makina ang problema, doon ang gagaling ang ingay. Kaya ang gagawin dyan mga kapiston, bubuksan yung makina para ma-inspection kung saan nanggagaling yung ingay sa loob ng makina. Kung ang ingay ay grinding noise sa makina ng iyong sasakyan, ito yung mga posibleng dahilan. Una, bearing ng alternator. Ang alternator mga kapiston, meron niyang bearing. Kapag sira na yung bearing ng alternator, nagkakaroon ng grinding noise. Kasi mga kapiston, ang alternator ay lagi yang gumagana basta i-start mo ang makina, lagi yang gumagana kasi yan yung nagcha-charge ng battery ng ating sasakyan. Isa yan sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng grinding noise sa makina. Pangalawa, engine tensioner. Ang engine tensioner mga kapiston, ito yung nagpapanatili ng tension ng belt. Okay? Kaya napapansin mo yung engine belt ay sobrang higpit kasi dahil yun sa engine tensioner. Kapag sira na ang engine tensioner mga kapiston, nagkakaroon dito ng grinding noise. Madalas din ito mga kapiston kapag sira ang engine tensioner, nagkakaroon niya ng grinding noise. Pangatlo, idler pulley. Ang idler pulley mga kapiston, meron niyang bearing sa loob, okay? So kapag sira na yung bearing, nagkakaroon din niya ng grinding noise. Isa din yan sa dahilan mga kapiston. Tsaka madalas din nasisira ang idler pulley. At ang huli ay compressor ng aircon. Mga kapiston, nagkakaroon din ng grinding noise kapag sira na yung clutch ng AC compressor. Pero yan, nagga-grinding noise lang yan mga kapiston kapag nagbukas ka ng AC o ng aircon. Kapag inop mo ang aircon, nawawala yung grinding noise. Isa yun sa mga sinyales na maaaring pudpud na yung AC clutch ng AC compressor. Kailangan mong ipacheck yan sa mekaniko. Kapag pudpud na yon, pwede natin yung papalitan. Hindi kailangan bumili ng buong AC compressor. So yun lang mga kapiston at sana may natutunan ka sa topic natin ngayon at kung may natutunan ka, please subscribe sa ating YouTube channel para tuloy-tuloy yung mga basic video, mga basic na kaalaman tungkol sa iyong sasakyan.